Magluto talaga. Beauty, magluto. Magluto tayo, yes, using my olive oil. Olive oil, olive oil. Ito lang sa akin. Yan sa akin. Yan sa akin, beauty. Lami na kayo na akong ano. Lami na kayo na akong luto. Ako, hindi na ako nagbili-bili ng mga fresh kasi feeling ko kasi mas nakakatipid ako sa nakakatipid ako sa ano, yung living. Kasi katulad nito ang aking garlic. Katulad nito ang garlic ko nadunot na hapit. So sayang ka mapalit kag 2 euro. 2 euro nga garlic. Tapos madaot lang bitaw siya, madaot. Pwede rin kasi gigluto bitaw. So, oo, madaot siya, pwede ka magsigluto bitaw. Ano siya ba? Pag magluto ka ba, madaot siya. So, ang ginagawa ko lang ga, nabili ako ng essential oil lang ga, kasi ayoko mabili ng ano eh. Yung masira lang. Ayoko. Oh, di na ako magluto ng ano. Ayoko nang bili ng bili. Ang ginagawa ko lang ga, ayoko na magbili ng bili lang ga, napapagod ako dyan. Yung magbili ako ng fresh, tapos hindi mo siya maluto, ano siya lang ga, masisira siya. So ang ginawa ko, magbili ako ng essential oil. So ito, for life, wala siyang expiration, and ano pa siya, how you say this, may tawag doon eh. Masarap siya lang ga, masarap siya. Oh, masarap siya, beauty. Kasi marami akong gagamitin ko muna ang aking mga ganito, mga mumurahin. But ang rosemary kasi, mas gusto ko magagamit ako ng rosemary. Ito sa akin. Masarap, lami magud siya kung may rosemary. Mas lami siya. Mas ganahan ko mukhaon sa balay kaysa restaurant. Sorry ang langga. I have money for restaurant, but I'd prefer at home kasi mas lamian ko sa akong pagkaon dito sa balay compare sa restaurant. Sorry kasi marunong tayo magluto eh. So, why not, how you say this, why not, coconut. Ito mga ganito ko mga sago,
Hindi na ako bibili nito. Kasi it's not, wala tong kwenta lang nga. Wala kang makukuhang vitamin ito. Mga decoration lang ito. So, I will not buy it anymore. I will not buy it. Gasamok-samok lang na siya sa akong ano lang nga. Pamumuhay lang. Sorry I'm very direct to the point. Nagsamok-samok lang na siya sa akong mga pamumuhay. Lami siya. Okay na may lami kami. Really. Samok-samok lang na siya sa akong mas lamig kung na essential oil. Mas lamig ang luto. Mas masarap ang luto kung meron siyang essential oil. Tapos olive oil, lami siya. Humot yung pagkaon kung essential oil. Ganon. Ganon sa akin, beauty. Tsaka ang essential oil kasi wala siyang expiration lang ga. Ma-expire na lang ang beauty mo, ang essential oil walang expiration. Ganon siya kagaling. Yes, mga antad. Ganon siya kagaling lang ga, walang expiration ng essential oil. Kung mabili kayo ng essential oil, lubos-lubosin niyo na yung pagbili. Doon na kayo sa maganda. Ewan ko lang sa akin kasi gusto ko yung kasi maganda eh. Ganun sa akin. You see me. This is very easy to cook pasta. Ayan. So,
Gusto ko kutsara. Mas gusto ko kutsara. Mas gusto ko kutsara gang mas dami mas gusto ko kutsara. Ganyan. Ayan, essential oil ang katapat. Essential oil. So, lagyan ko siya ng yes, water. A little bit of water. Maya ha, sandali. Ay, shoot. Very clean. Ayan. Ayan lang, lagyan ko siya ng essential oil, 2 drops rosemary. Ang bango nito. Wow! Ayan, this is my secret essential oil para lami kay lang. Lami kay inyong ano lang, inyong pagkaon lang. Oh my gosh. Oh my gosh. Sige, magpalit og fresh. Magpalit og fresh niya. Dili bitaw siya mahurot ninyo usa ka gamit niya. Madunot ba? Sayang kaayo ang inyong gipalit na fresh. Puting sayang na. Sayang kay tanan. So, if I were you, mahilig mo mag-travel, gusto mo mag-travel, essential oils. Oh my gosh. Wala akong masabi nito. Kaloka. Perfect. Really, very yummy and very easy to prepare. It's like you are just playing games. It's just like you are playing cooking, and at the same time like it's like playing essential oils. Dili na si Marie Padilla lang gaha, si Reggie ni taga Cebu. Si Reggie ni Beauty. Then put the heat off. Put off the heat. Ayan, and ready na ang sauce. And
now, mix the pasta. Perfect na kaya akong pasta lang. Perfect na kaya siya. Gamit na kayo siya. Mga bata ni ginahanap kayo. Oh my gosh, this is really mouth-watering. Kalupat. And you know what? This one is only a decoration. Where is that? Where is the decoration? Itong mga ganitong mga very cheap products, 1 euro. Langga, wala ni siya vitamin, only a decoration. I will not buy it anymore. Ano rin siya langga, garnish na siya, langga, garnish. Hindi na siya, wala siya sustansya langga. Just to make the food a little bit more attractive, you know. So that's it. That's my pasta. Yes, pasta. Yes, that's my pasta. You see? Wait. Ayan, you see? Dali. Ayan. So, ganun lang. Very simple lang. Very simple lang ang aking pamumuhay. Yes. Oo. So, yan. Ready to eat na yan, mga bata. Magkain na yung mga bata. Ang sarap. Pagpunta ka sa restaurant, mahal. Tapos, same lang naman ang pagkain doon. Kalukat na yan. So, busog na ako mga anak, ani. Pinagay lang tami, ani. So, my secret is, mas maganda talaga pag, ikaw yung nagluluto ng, ikaw yung nagagawa ng iyong, noodle. Soon, if ma-acquire ko yung, yung KitchenAid, ako na yung magawa ng noodles ko I will not buy anymore ready-made noodles. Instead, I will be making my fresh noodle. That's so easy lang ka. Very easy lang to make that. And it's very, very yummy kung fresh yung, ikaw talaga yung magawa ng noodle. It's very, very easy to make. Very, very yummy, yes? So I think that's it, mga beauty. Yes? So, yan lang sa aking secret. Essential oil. I am not using the ginger because palapit nang maubos, marami pa akong mga ginger na mga patapon. So what, instead, I am using this first. Oo, yung mga mumurahin lang. Dapat, unahin natin yung mga, kung anong meron tayo, unahan natin kasi sayang itapon. But honestly, it's nothing. This is really nothing. This is amazing. This. So if I am making soup, you know, this, very yummy lang if you make like pospas or beef soup. Oh my gosh, oh my gosh. Baka lalong ma-inlove ang mga family members nyo sa iyo kasi magaling ka magluto, magaling kang mag-take care. So, ang akong pag-take care ako ning langga. Hindi ito basta-basta ibigay ko langga kasi baka magpano na sa kuha langga. So, ako rin na siyang ihatag sa akong mga anak. Ang aking pag-take care lang yes. So, yes, kung gusto nyo magkajowa kayo dyan or gusto nyo magjowa kayo dyan langga, dapat magaling kayo mag-take care langga. Magaling kayo magluto, yes. Yan ang key. So, for that, you need to have essential oil, yes. Ayan, you see? Pak. Ayan, lemon, rosemary. Ayan ang secret ko. So, thank you so much, mga langga, and I hope meron ko napala sa akin. Thank you so much, and maghab-hab sa me. Thank you, bye for now, and yes, PM me if meron kayong mga gustong i-inquire sa akin. Dito lang ako, 24/7. Yes, Reggie, at your service. Bye for now. Maninda sa ang tindila lang. Manglimbyo sa tindira. Bye-bye. Cheers!